Sino tanda sa ko? Anak. Ano ka agi mo pagkaratawban na ako? Ari. Sulo. Ang dagdag na. Hindi din magluwan na. Ito kaya matang malupuan na. Madali lang mapunod eh. Magaling si parang dito. Hello, hello. Matalo tayo. Hindi ko lang ang sibuyas. Hindi, ikaw to. Sabi. Ay, alita kang nagluto anak kawali. Zaman ni Basito. Pinaglagaan. Gusto man ganaan sa Dapat ganda kung man basang usada madoga kawali. Kasi itong era ko, may daro. Pressure cooker. Ito na yung pinakamaduado. Hi Kuya Hawk. Good afternoon. Good afternoon Kuya Hawk. Hanggang ako naghihimay ng pinapa. Hanggang kami magluluto ng laing. Mama katulog ito naman. Ay, napaapay yun niya. Maginawaan. Kuya Hawk. Good afternoon. Ay, good afternoon pa ba? Gabi na ata. Tadi pa yung iba di. Bain na. Tadi pa yung. Hindi mo na pag-usa mo. May kuwayan sa... Hindi, kung iibang gabi. Di ba? Pero hindi na pagkuha na sana. Kayo Sa lang. di mag-usa mo. I love set too. Nilay. Nabasa. Bagong gawa ng tinapa. Hello sa tree. Good afternoon. Hello. Hello, hello, hello. Hello po. Hmm? Say. Luluto ako ng ano ng ginataang laing. Laing.
tulog mo ka. Electric panin mo. Ay, di ah. Hindi ko na. Ay, wala. Ito yung sahog namin, oh. Tinapa. Dami. Inimay na para walang, Lapit-lapit mo na. para ano, Ano mo sana? Ibili. walang tinik. Iba. Ang sagot kasi ang daming kalat natin. Ito yung gugulayin ko. Laing dadalhin sa Hong Kong. Two viewers low. Hello sa you. Big shoutout po sa lahat mga viewers natin. At siyempre, special sa ano, mga sponsor. Kaya na ito sa ano ko. Kaya may Victor Especialmente. Kaling mga taga-Banbuan. Kaya si Kaniman. Especialmente. you. Tapos ang magandang hapon sa ating lahat ng mga viewers. Ay, ibo pa pala sa tulo. Oh. Good viewers to sponsor. Tapos sa lahat. Ano? Malulot ako ng live na dadalhin sa siya sa sumunod. Hello sa you. Good afternoon. Ano, lain yung ipoposin para din siya sa biyahe. Ay bawang, tapos sibuyas. Sibuyas. Yung apat na yung. Yung pala na di mo tatanggalan sa kuwan, no? Ito yung laing. Huwag mo na isama yung ano, yung ulo. Na. Yan yung magpapatinik pag nadurog yan. Pero yan mo kasi di magbubukod. Pwede yan mamaya. Tinapa. Parang hindi maganda yung pagkakatinapan niya. Ngayon, hilaw-hilaw pa siya. Hilaw-hilaw. Ano ko muna, pali-pali yung mga sarap. Kasi kailangan magmantika para hindi siya masira. Kasi may lutuin, tapos papabahawin pa. Tapos may lalagay sa dito. Pupusin siya. Kasi nung nakaraan, ganun ginawa namin. Naglut ako ng binubuhan, naglut ako ng laing. Tinanong sa akin. Tapos yung mga bago niluto. Yung masabik na niluto. Ito yun. Hello sa tree. Ito yung Good afternoon. dadaling luto niya. Hindi siya masisira. Gawa ka na nagmamantika. So tree. Bagoong. Parang di kasya. Hindi talaga yung kasya. Ganituan. Dapat siya di ako madugdog. Tapos may man nag-okasyon. Si Tira naman ka. Sibuyas. Ito. Ano ba ang ilagay? Sibuyas sa tama. Hello sa tree. Good afternoon. Hello sa 5. Good afternoon. Naghihimay ng tinapa. Mag-ano kami maglalaing. Laing.
sa 5. Rose Cañete. Jason birthday ng angel ni Kuya Noli, hindi mo bababatiin. Kasi marami Sino na po? nakatipin mo na bago siya. Bigay. Sino birthday ng angel ngayon? Kaya sana, may birthday daw na isang angel, di mo daw bababatiin. Sino birthday ngayon? Sorry naman po. Ate Rose Cañete. Sino may birthday? Hello sa 6. Sino may birthday? Noy. Wala. May birthday daw. Na angel. Wala ko alam. Sabi ni Ate Rose. Sorry po, hindi raw po niya alam. Baka nakakalimot lang siya. January. So, ang birthday ba ng January? Si Rika ba? Si Rika? Oo, parang si Rika, birthday niya. No? Si Rika ata. Siya ba? Ate Marilyn Pasayan, hello! Wala si paring Jason nandoon sa likod, nag-ano siya. Nagre-ready na ng ano. Si Ate Marilyn from Calambal, Laguna, hello! Nagluluto kami Ate Marilyn. Batiin nyo sa live niya. Sa live? Sino ba naka-live ngayon? Ay, Kuya Jaime! Good afternoon. Good evening na pala. Evening na ba? Oo, gabi na nga pa. Kuya Jaime. Naka-live. Naka-live daw. Sino? Yung birthday girl. Angel daw ni Kuya Noli. Bro, Rowell, hello daw po. Sabi ni Kuya Jaime. Niluto kami Kuya Jaime ng ano, laing. Mega love shout out Ate Marilyn. Sabi ni Kuya Jaime. Hello sa 7. 7. Masarap yan, like laing pag fish ang sahog. Opo, Kuya Jaime. Tinapa. Tinapa, Kuya Jaime. Tinapang, ano nga yung isda na to? Galunggong. Galunggong. Gigi yan. Tinapang galunggong.
Favorite ng commander ko yan. Sabi ni Kuya Jaime. Laing. Hello sa 6. Natanggalan ko ng tinik, Kuya Jaime. Hello sa 7. Ate Marilyn, hello. From Laguna si Ate Marilyn. Kalamba. Tulog na si Buryong. Kaya nga, nakatulog. Tutulog talaga yung mga kasi dapat yun, tutulog siya. Hindi ko pinagkupa niya, pinapatulog ko. Ayan naman. Huwag yan. Nangipo na yung kapatid mo may sapa. Hello sa 6. Ay! Yun lang. Wala pa mama, mamaya pa yun, alas 7. Kumain ka. Kumain ka na lang. Kumain ka. Ayun, marami tayong food. Ano gusto mo? Ay ka? Tama ka? Tama yan? Ayan na lang, kumain na. Tapos magmamuro ka. Mambro. Yung kapatid mo, Buryong. kupanin mo na naman yan eh. Gigisingin. Sigisinin mo yan eh. Gigisingin mo si Mambro. Daming tinik nito. Kanina ito. Ayan. Ito. Ay, kayo saan yun? Sa battery sa GoPro. Ako raw muna. Aban pa yan. 20%. Tinapa. Ay, hindi maganda yung pagkakaluto niya. Hindi ko lang alam. Back sa color lang. Ay, Ate Margie. Dami naman yung tinapa. Magandang hapon, Ate Margie. Magluluto. Tinapa with, ay, laing with tinapa. Ate Margie, hello daw po. Sabi ni Kuya Jaime. Ang dami naman yung tinapa yun. Oo. Mas madami, mas masarap. Kaya may isang balot niyan. Kina yan. Kuya Jaime, Kuya, ano gawa mo? Nag-ano at Ate Margie, naghihimay ng tinapa Ate Margie. Pang sahog sa laing. Kuya Jaime, and Kuya Ruel, hello daw po sabihin Ate Margie. Ang maliliit na nito. Kita ba? Ayun. Pauwi pa lang kami. Kuya Jaime, sabi ni Ate Margie.
Natulog si Manang. Ayun, umakyat yun. Puyat na puyat si Tito mo ba? Paano? Diba pang gabi siya, puyat yun. Tapos biglang nagpang umaga. Tapos biglang party. Ingat kayo. Ate Margie. Tugong bakal ka mo. Kulay pink kay Abalaw Sado. Kaya pada ko naman kita tinapa. So balaw mo na rin. Opo, Kuya Jaime, salamat po. Sabi na Ate Margie. Kaya pakasira mo ito. Pasirap mo. Pagkakapon lang yung sa to. Magkani mo asgad. Ay, mga high blood pati ito mga migkaon. Pinagupitan namin kapatid ni Bong. Sabi ni Ate Margie. Kuya Jaime, hello na po. Sabi ni Kuya Hawk. Hello sa 4. Wala kayong malaking kawali na? Hello po Kuya Jaime. Sabi ni Ate Marilyn. Pinakamalaki dyan, yung isa lang. Ate Marilyn. Tayong mahirapan dito sa mata. Tropa. Puro pan dito eh. Rich. Hello daw po Ate Margie. Hindi mahilig sa luto. Madilig Pero wala yan. mo naman talaga dito kami. Puro ano yan sila, puro Puro- yan order. Tulog din. Puro mga pa-order lang sila dito. Hindi nagluluto. Mahilig sa luto dyan. Puro take out. Ate Amin, namimiss ko si ano. Sino ba Kuya Ho? Ay, yan. Ano naman si Kuya Ho? Ang aga niyan, Kuya Ho. Ang aga ng pagkamiss mo sa kanya. Ay, pero well, pauwi pa lang daw po sila, sabi ni Ate Margie. Kuya Ho po. Ang aga naman yan, Kuya Ho. Hindi ka pa nga ata naghahapunan. Gutom lang yan, Kuya Ho. Kain ka muna ng hapunan, Kuya Ho. Sure cooker. Tinawagan ko yun kanina, Kuya Ho. Ay, sino ba? Tinutukoy mo, Kuya Ho. Yun ba yung nasa isip ko eh. Ihoy kapag kain ko. Gusto Ingat mo na pati Ate daw Margie. Eh, di man. Oh, tamawa. Sana all may namimiss si Kuya Ruel. Kilala ko siya. Eh, sino ba Ate Margie? Sino ba namimiss niyan? Hindi na kasi ako updated Ate Margie. Sayang dapat nakita ko Ate Ami. Sino nga ba? Rohok, may secret ka pala. Oh. Pati si Kuya Jaime. Hindi na rin alam. Nalilito na sa lahat ng pangyayari. Litong-lito na tayo. Sino ang tinutukoy ni Kuya Ho? Sino yan? Sino yan? Kuya Jaime, ate. Yung angel ni Ate Ami na minis ko. Ang dami. Ang dami nun, Kuya Ho. Dala ko. Ano pa ito? Ah, Sabi niya. Lagay. Labas. Labas muna, Sun. Ha? Gagawin kong love team. Di ba? Ang daming ka-love team nito ni Kuya Ho. Akala ko ba yung ano? Puno yung Sino ba yun yung jowa niyan? Ay, jowa. Lagayan ko na. Sino yung ka-love team ng kapatid? 9 viewers, hello. Sino? Hi, Kuya Danilo. Hello. Good evening. Hello po sa lahat. 9 viewers, hello. Kuya Danilo Misari. Hello. Hello, Kuya Danilo Misari. Kuya Jaime, hello.
Kuya Hawk. Si Ate Kuya Hawk, Margie. hello. Lagyan natin ng jacket si Kuya Danilo. Ate Margie, Kuya Hawk, hello po. Sa mga silent viewers natin, Kuya Ruel. Shoutout po. Yeah, si Kuya Hawk din yan. Ito? No, hindi. Babae na. Hello, hello. Bakit nasabi? Hello, parang Jason daw. Hello ka na. Hello, Ate Marlene Pazayan. Hello po. Taga-Kalamba daw siya. Shoutout po, shoutout. Nuluto pa ako ng laing. May kunin mo pa rin ito, ma. Ito, ma. Meron Kunin- secret dito kay Ma, Kuya may- Jason, si Kuya Hawk. Kunin mo pa rin to. Sige na. May secret daw. Bakit po? Ano yung, sa bagay, secret yun, di natin. Secret niya eh. Nag-ano ko, nagpigya ako ng nyug. Sino ba ang kalab team ng kapatid ni Ate Margie? Kunin mo to, ma. Oh, ako na. Sino kalab team ng kapatid ni Ate Margie? Yun lang at ang English mo hindi makakalimutan. Sino ba? Si Kitty ba? Kailangan sa matanggal yung tinik. Naghihimay po ng tinapa. Himay ng tinapa. Dadalhin po to sa amin, ipoprosin muna. Ito po dito. Tanggalin mo lang ito. Mapait yan. Ano? Kasali mo pag po. Ay, oo nga pala. Sorry. Ay, kasi hindi mo ito tinanggal ko ano yung bait mo. Yung mapait na kita. Ako na yung... Hindi mapaitan mo. Lagot, hindi si Okay na? Kitty. Bubugin ako ng Benji. Okay na? Sino ba? May asawa na yun ata. Yun ba? O yung naka-ano. Si naka-red. Si Red Angel ba? Kuya Hawk. Ang ingay mo, Ate Margie. Ate Margie, oh. Yan na yung ano. O, ingay ka daw. Yung gata na pinila ko. Mayan tayo. Ano siya pang gatang pure. Tawagin sa dito namin ay kasama. Ano lang ito? Ano ko na lang ito. Ito yung mapakamagal. Kasya dyan. At yung sahog. Ano, maliitin pa? Okay na yan. Huwag mo nang ulitan. Yung sinasabi ko sa'yo, kami yung nagre-repack kayong bagong to. May asawa na yun. May asawa na yung Kuya Hawk. Kasal na yun. Ano na sila, ilang years na ba sila? 4 years na yun nakasal. Sino? Nagre-rip. Ay, nandun nga ako kahapon sa kanila eh. Doon sa Las Piñas. Tinambayan ko sila doon sa grocery nila. May kasal na yun Kuya Hawk. Oo. Ano tayo? Nandun Hindi kami. yan. Wait lang po. Tutugasan na po. Dalhin ko na to doon sa lulutuan. Naka-prepare na ako doon. Dapat pala kahapon, nag-vlog ako doon sa grocery nila. Kasi doon ako kahapon sa grocery nila. Doon sa Las Piñas. Yan. Luluto ako ng laing. Naka-prepare na dyan. At may vlog din ako dyan para kung sakaling yung iba na gusto magluto tapos kung ano mga gustong sundan yung pagluto, pwede. Nandito sa vlog yung pinakang ano. Yung laing kasi, laing namin doon sa Bicol, di siya nadudurog. Okay na ma, yung laing ma. Ito yung tinapa. Kahit kasi pag doon, ang sipag nyo naman magluto. Opo. Opo, Ate Marlene.
Kailangan tanggalan ng tinik yung ano, yung tinapa kasi ano, pag kumakain tayo, siyempre baka matinik. Ay, sorry. Nakikita na ang aking ano. Hindi ba yung pwede lumapit dyan? Ay, Yung camera mo. Para makita nila. Ay, kita naman pala. Sarang sa 7. kita rin sa vlog din. 7. Pwede na ata yung sinaing eh. Try ko lang. Pwede na para makabilo na ako. Maamoy mo ba? Okay na. Maamoy mo ba? Ilipat mo. Okay na po. Ba't saan ba yung malakas? Alin? Okay na Relax po. lang yan. Okay na lang. Hi, si Kuya Romel. Ang sipag niyo naman magluto. Sabi natin Marilyn. Asan yung ano? Wala. Ate Ami single yun. Kasal na yun, Kuya. Kuya Hawk. Hindi ako Mas ganito. nagbibiro. Kasal na talaga yun. Nagluluto ng ano. Kasal na siya. Huwag yung hayaan. 4 years ago na. Tapos, steam Huwag yung hamog hayaan na ano. mag-like. Ay, team hamog mag-like din, Kuya. Sabi ni Kuya. Huwag yung hayaan na ano, na di haluin. Dapat hinahalo-halo yan yun. May, hawakan mo mga mga May. Wait lang. Masyado tayong masikip. Masikip ba? Di ba ako dito yung ano? Hello sa 3, Kuya Danilo. Saan ka ba galing paring Jason? Kapon po, nasa Paranaque po ako. Tapos pumunta po akong Las Piñas. Eh, tanggalin ko Tapos, muna to. Kakauwi ko pa lang dito kanina mga, ano kasi ba ako nakarating? 11. 11 ba? Mga ganun. Dinala ko yung mga pinsan ko. Kasi mga ilang araw baka mag-check up tayo dun sa PGH sa akin. Kasi baka pauwiin na kami. Pero kung hindi pa, dito pa kami. Tapos nagtanong-tanong ako dun na kung may ma-extrahan dun na mapagtrabahuhan. Kasi pag di ako dito, maubos yung namin yung ipon. Kung halimbawa, hindi pa kayo pauwiin. Ilipat mo na. Parehas lang yung mga po. Sakto lang ba yan? Hello sa 8. Good afternoon. Ay, gabi na pala. Kanina kambal sa live ni Rika. Si Rika ba yung may birthday ngayon? Ikaw yun. 2 in 1. Haluin lang, haluin. Birthday pala ni Rika. Yan, naalala ko eh. Happy birthday, Rika. Happy birthday Shout out sa Team Rika. Hamog Boys, especially sa founder namin na si Kuya Danny. Ano di, Tapos, batahan kong sili. Wala mo naman di pa kasi yun kasi ate. Kumukumat ka sa shout out sa Team Hamog Boys, especially sa founder namin na si Kuya Danny. Tapos yung president namin si Benji at yung vice president namin si Kambal, aka Kuya Ho. Happy birthday ni Rika. Ay, happy birthday Rika. Enjoy your day. Ay, masyado. Silihan mo na. Silent viewers lang ako doon, Kambal. Ay, Masyadong maangkang. sana ba talaga vice president. Vice President Yarn. Ay, si Kuya ano pala, Romel ang Vice President. Akala ko escort yan. Escort yan. Escort yarn. Bro Romel, hello. Sabi ni Kuya Jaime. President palagi late. Nasa work ata si Kuya ano eh. Ami, lulawin mo nga muna mi. 5 hours ang ano natin, abot natin eh. Yung.
kay Kuya Ben sa Saudi. Busy pa ata Ate Margie eh. Ano pa lang sa kanila? Alauna ng hapon, baka natutulog. Shoutout sa inyo lahat. Ate Ching, Ma'am Maria J. Hello. Hello, Ate Cheng, Mama Maria J. Tsaka kay Kuya Kuya Jojo. Jojo. Si Kuya Bern kaya. Oh. Kuya Ruben. Kuya Ruben, Kuya Ruel. Si Ate Mai and Kuya Eric. Shout out kay Kuya Jaime, taga-buo ng Love Team Kambal, aka Rom G. Nagtago si Benji, sabi niya kagabi magpumulay daw siya sa leg ni Rika kasi hindi na nagparamdam. Ate Margie. Mega love shout out po, sabi ni Kuya Ruben. Siyempre maglalagay tayo ng ano, sili. Sile. Para yung sasalog. Sili. Lalagay natin. Lagyan natin ng sili. Sile. Ha? Dapat walang tigil ang ano paghati. Mga ganun ano. Hindi dapat siya papakuluin ng ano, dapat ibabalik na pakulang. Huwag siyang hayaan na ano. May kanya-kanya naman na ano. May kanya-kanya naman na style pagluluto. Thank you, Kuya. Na-miss ko na ang news, Ate Cheng. Sabi ni Kuya Jaime. Hello. Kambal pala ibanat mo sa akin. From G. Parang late ang comment section ko. Hmm? Late pa na ang comment section ko. Ah? Sa dilo niya? Ayun, waiting. Sa dilo niya? Meron. Sorry. Ay, sa rest. May nag-comment nga. Late ang comment section ko. Mababasa Ay, mo si naman. Kuya Roque, gandang hapon, manig ami manig Jason, kailan uwi ng dito? Hello, Kuya Rocky. Wala pa Kuya Roque, babalik kami sa 15. Doon pa lang malalaman kung kailan ako babalik na naman. Nagpalit kasi ng gamot Kuya Roque eh. Kaya medyo hindi pa alam eh. Kaya nag-ano muna ako, nag-gala-gala kahapon. Nagtanong-tanong kung may mga ano, may mga extra-extrahan. So wala pa. Pabasa. Hindi na pabasa. Mahirap matingga. Lapitan ko nga dito sa akin. Sambal yan si Kuya Jaime, nag-ayos ng lapin niyo ni G. Sabi ni Kuya Ho. Tawas Kuya. Si Kuya Jaime. Sabi na nga may forever ang Rom G. Dinis mo, Wenji. Wala pa. Madurog mo yung ulo. Sana nga. Sana Kuya Jaime. Optional lang ito pinalagay ko. Ginger. Wala ako ng signal. Sabi kong hello sa 10. Kumain na kasi yung signal baga dyan. Nabanda dyan. Optional lang naman ito.
ng ano, ginger. Ako na. Ikakasal ka na. Ano daw? Daming sahog. Paspasan dapat para mapasagot si G. Asa ka pa, Kuya Romel, ikakasal ka na. Kakasal na yan. Pag pumayag ang Rom G Love Team, mag-meet sila sa live sponsor ng hamog. Sabi ni Kuya Jaime, meron kambal, kulit-kulitin mo, huwag ka lang magsawa. Ate Margie naman, pasaway ka. Sabi ni Kuya Romel, Bro Romel, mag-ready ka na. Sabi ni Kuya Jaime. Tawang-tawa si Kuya Romel. Bakit daw? Asa na yung kutsara? Huwag, ano. Hindi mo kukuha ka. Nadudulo ka dyan. Natawa na si Kuya Jaime. Ikakasal ka na, iiwan mo akong nag-iisa. Parang kanta na yan, Kuya. Ano? Dala na buwan. Magkulong ka. Mag-ano? Mag-iinit ako ng tubig. Bakit? Yung tawag nito. Yung nilagang kanina. Pwede pa yun. Sasabawan lang. Mamaya na, pagtapos na ako. Baka makalimutan. Ito yung lulutuin kong laing. Napakarami. Hanap kita kambal. Nahanap kita kambal. Pwede pa kita tutulungan kung yung available ka pa talaga. Pwede pa kitang tulungan kung available ka pa talaga. Sabi ni Ate Margie. Kung available pa si Kuya Romel, inalakas niya daw. Ayun pa oh. Ikaw yung white ka. Lalim. Kuha mo dali, kuha. Hello sa A. Wag mo ilagay dyan. Nag-loading ka. Ano, nagkakaroon talaga nito. Roll over. May cellphone ko ang may problema. Dumadating yung mga comment eh. Parang di ko maubos ang maluluto yan. Ganun po. Masikip kung ano. Lutuan natin. Walang kawaling malaki. Siyempre, bro Jaime, ako pa. Sabi ni Kuya Romel. Nilalaban ko ng patayan si GB. Ang grabe ang pagkain. Hindi ko na alam. Katipunero yan. Shoutout sa mga silent viewers natin dyan. Hello. Makilala na po kayo. Ay, si ano pala? Kuya Sam. Si Kuya Shoutout Sam. Kuya Sam. Kasi ano yan. Silent Kasama si viewers. Kuya Sam sa mga silent viewers. Always Shout out, pala. Kuya Sam. Comment ka na, Kuya Sam. Sama ka na sa kulitan, Kuya Sam. Ganyan sila makulitan. She does, I know. Siguruduhin mo lang si Margie, mapasakin si G, uuwi talaga ako. Ate Margie, baka naman umurong yan si G. Dinadere ka na, Ate Margie. Siguraduhin mo na, Ate Margie. Mga silent viewers pa.
I-like po. Salamat. Sabi ni Kuya Rocket. Thank you, Kuya Rocket. Tawa na lang si Ate Margie, oh. Shoutout Kuya Roque. Tsaka kay Ate Vilma. Hello, Ate Belma. Okay, sigurado Ate Margie, oh. Seryoso ako, Ate Margie. Alam, nagkaseryosohan na Ate Margie. Siguraduhin mo lang daw ata, Kuya Romel, na sigil ka rin daw. Nakalimutan ko mag-like dan. Kuya Roque. Thank you, Kuya Jaime. Ay, tuloy-tuloy lang sa halo para maganda yung ano ng gata natin. Pero pag hinayaan ko siya, kumukulo na yan. Pero lulutuin natin ng gusto yung ano, yung gata niya. Yan. Pag hinutuan ko siya, kumukulo na yan. Kasujik pa yan. Lutuin natin ng gusto. Hello sa 11. Magandang gabi sa 11. Dahan-dahan lang. Para, kung halimbawa, hindi wala dito, itong ulo, tatanggalin ko. Single pa ako, Te Ami. Oh, single pa daw, Ate Margie. One palaban ang hamog boy. Sabi ni Kuya Jaime. 1 year pa kayo paninda mo. Pag ano daw? Sorry na. Ang layo. Ate Margie, palaban ang hamog boy. Yan, tapos mo. 1 year pa kayo ko paninda mo pag napasakin, Ate Margie. Single na, malapit ng ikasal. Single, malapit ikasal. Galing naman yan ay. Alam mo na yung utos sa'yo. Napainom tuloy ako. Meron na. Kanino Ate Margie kakasal? Kay Kuya Romel ba o sa iba? Baka naman sa iba, sa'yo tumagal, sa iba nagpakasal. Parang driver's tour yan. Sa'yo tumagal. Yan. Ang daming alam. Saan ang cellphone mo? Sa'yo marunong ka sa salit. Tanong oras na. Ano? Ano? Kahit tayo ko ano pala. Nadudurog na. Hello sa 11. Ayan, sige na lang ating sabi. Sabi mo na hello sa pen. Babay na nga na. Baka mo konti. Pwede ba ilapit? Oo, konti na. Ay, kita naman dito eh. Nakumukulo ka. Oo. Saka yung mga sahog na marami. Baka kasi mawalan ng signal tayo Ay, dyan. babalik mo naman. Ayan po oh. May, ay, taba. Dito. Balik na lang natin. Walang signal doon eh. Ano daw sabi? Suportahin kita, Bro Romel. Sabi ko na, Ate Margie, pwede pa ako umurong. Bro Benji, asan ka na? Huwag mong subukan ang Hamog Boys, Ate Margie, palaban to. Thank you, bro. Full support ka ni Kuya Jaime. Wala pa yung president nyo eh, tsaka yung founder eh. Kulang pa ang support. Wala na ako yun, ha? Palakasan yung gasolina ng Hindi, kaunti. oh. Wala na. Ayun na talaga ito yun.
Hindi. Ay, meron pang tatawa na lang si Ate Margie. Gawin pa kitang flower girl, Ate Margie, pag kami kinasal ni G. Hello sa 7. 6, 7. 6, 7. Pero pa yun eh. Ayun. Bawal ito ah. Maganda. Sinisip ko na. Nagtitikad mo na dyan. Ate Margie Kambal. Ay, wait lang. Ate Margie Kambal, nakakandado na puso ko kay Ate Ami. Hindi pa kasi marami angels nila. Ano? Ano namin? Close na. Maipit ikaw. Naisip niya kamay mo yan. Wait lang, wait lang. Nakakandado na sa angels. Naisip yung kamay mo. Hmm? Wala pa si Kuya Benji. Baka silent viewers lang si Kuya Benji. Nagbabackread lang yan. Nagbabackread yan. Parang ano naman. Kahit pati nga, pwede na rin. Tama na. Oops. Ano eh? Kasi lang talaga ito ang susunod. Mali Jason, bigyan mo ako luto mo. Sabi Sige. ni Kuya Roque. Kunti lang yun kasi. Ang late kasi ng kawali eh. Hindi, Baka nga ito di maubos. hindi kunti lang ang maluluto eh. Maliit Ito rin tataray ko. Malit ang kawali sa kanya. Si Margie, matulungan mo ba ako? Kay G, please. O pala, iyak-iyak pa si Kuya Ruben. Solid si Bro Hawk sa angel ni Ate Hami. Hindi matinay si Kuya Hawk sa angel ko eh. Siguro pa lang kami lubra. Siguro pa lang. Nagtago si Bro Benji kasi wala si Kitty. Kuya Hami, Ayan na, marami kumukulo na. At ilalagay na natin to. Kung si Kambal solid. Naman Yung solid. angels ni Ate. Kumukulo na. Lagay na natin to. Ano magkasya? Ano po?
sa floor. Kanya-kanyang solid pala to. Solid sa angel. Uy. Hmm. Uy. Kung ano, hindi ka naman ako. Baka kami mo na. Yan. Kung paingalo ko naman ako ano, o lalagyan na ako. Kung tuloy mo na yung buka. Ano mo? Itaray mo sa lang. Si Margie, patulong naman. Oh, please. Usapin mo na, Ate Margie. Sagot mo na yan, Ate Margie. Sweet as I know. Lapit mo nga. Sa kanila. Makita mo na kanila. So, nilolo ko. Bro. Ilang. Mantikain natin to para matagal yung buhay. Apat na nyug. Invite natin Solid si na G gata. na manood sa live ng Pipa Hawaii para maraming supporters. Sabi ni Kuya Jaime. Ate Margie. Ay. Ano ba yan? Akala ko ba mahal mo ko, te? Ate Margie, oh. Tawagan mo, bro, Jaime, si G. Ate Margie, yung bayaw mo umiiyak. Sabi ni Kuya Ho. Hello! 5 viewers ulo po. Ginigil ka na. Isang araw, nagmamaliho sa kubang pip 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 pip. Kinakita ba yung saksakan ng ganda? Ano na lang sila? Kuya Danilo, ano ba tawag sa niluluto nyo? Kuya, ano po yan? Laing. Ginataang laing. Naku paring Jason, gutom na ako, sabi ni Kuya Jaime. Paano yan si G, ilang mahal ko? Te. Paborito daw ng asawa ni ano eh, ni Kuya Jaime, yung laing. Oh, Yung commander niya. Commander. Ano ka ba, Kuya Ramon? Naguguluhan na ako sa'yo. Kawawa naman, pakakasalan mo ilang tulog na lang ganyan. Kapag ako bilang babae, masakit part namin gawin sa amin ng mga lalaki yan. Ganun at Tapos mga magluluto ng laing, huwag kayong maniniwala na makati yung laing pag hinahalo-halo. Di po yun totoo. Di po siya totoo. ano ang totoo? Yung may laing talaga na makati. Pero may technique naman dyan. May technique dyan yung... Picnic dyan, dahan-dahanin ang apoy para Hindi. hindi matotoo.
May tiktik dyan kung paano gulayin yung laing ng Makati. May tiktik dyan eh. Kasi nakuha na namin yung kung paano yung ano niya. Ito kasi yung laing dun sa bahay, dun sa Bicol. Kahit anong halo mo sa kanya, di siya dudurog. Kahit nga yung bagong pitas, gulayin mo kaagad, pwede mo siyang pamantikain. Yung iba naman na gulay, ay nalaing, pag ginulay mo siya na fresh, nadudurog siya. Ito hindi. Mapapamantika mo siya kahit di siya ibilad. Kita! Ano kami? May mahal ka pala, bakit magpapakasal ka na? Sabi ni Ate Margie, Bro Romel, gagawin ko yan alang-alang sa'yo at sa love team niyo. Sabi ni Kuya Jaime. Thank you, Bro Jaime. May mga nag-send si Bebe ng voice message. Kita! Ba? Dati mo na kami. Ano ka? Yo! Paborito talaga na commander yan. Kuyan, mahilig sa gulay, Ilocano siya. Ha? Pati ko naguguluhan na kay Kuya Romel, sabi ni Kuya Ate Margie. Para di ka na magguluhan, pa-help na pang pag ako okay, G. Kay G. Paborito pala ni Commander ni Kuya Jaime ito talaga. Mas masikip yung ano, pinaglulutuan ko na kawali. Masikip siya. Kuya Rocky. Ate Margie may nag-back out sa loob ng simbahan. Tawa si Kuya Romil. Si Ramsa naman ay dami si Liu po. Kuya Rocky. Tapos daming tinapanyan. Kuya Jaime, taga saan misis mo? Sabi ni Kuya Ruel. Tawa si Ate Margie.
Medyo luto, ano na siya, tuyo na. Lalagay ko na to. Ito na yung magpapamantika sa kanya. Yun, nabata. Hello, Sunday. Pasensya na po. Laing na siya. Hello po ng viewers. Sabihin ka na lang sa mga magulang ko na hindi na ako magpapakasal kasi may mahal akong iba. Taga Bicol. Hindi magandang biro yan, pero hindi magandang biro yan. Hindi ko alam kung seryoso si Kuya Romel ah. Nakatawa yan habang nagtatay. Nag-iinit ako ulit ng sabaw. Para sa... Gamitan na lang. Namumula. Bukan lang na. Pagluluto. Hello sa 8. Matabak pa yan. Pinanamit mo. Ano? Tabang ba? Sana ko lang po. Aral mo sinabawan. Oops. Wait, ano dyan? Ako na pati siya. Ayan. Kaya pwede pahingi ng luto kasi sarap tingnan. Sabi ni Kuya Danilo. Pili po. Kasi maanghang na yun sa kanila. Seryoso ko, amin ayoko. Ayoko sa dragon na to. Dragon ba? Pag hindi mo mahal, Kuya Romel, usapin mo ng masinsinan. Hindi yung ano. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam kasi kung seryoso ka eh. Ang bilis na naman kausap ang mga babae. Depende sa babae po, Kuya Romel. Usapin mo ng mga sinsinan na ayaw mo. Bilis na yung kausap. Kasi mabilis din yan maghanap eh. Seryo. Taga Sambales pala ang commander ni Kuya Jaime. Maing. Ang laing sa ibang lugar, ninubutan sa gatas. Ano ito pinanggatan nila? Oo, iba.
Basta-basta na. So, mamantikain na lang natin yan. Okay yung lasa. Ganito ito mo. Ano ito mo? Snap, snap. Ano ito mo kayo? Hindi na. Parang Hindi umaasa na ng kasi kakain. na. Ay, wait lang. Babalikan kita. Yan, papamantikain na lang natin yan. Ano daw? Papamantikain na lang natin. Lagot ka, Ate Margie. Seryoso si Kambal. Panay iyak pa. Iyak yun. Iyak ka. Yun na nga, Ate. Mamaya kausapin ko. Mga magulang ko. Ayaw ko magsisi sa huli. Sabi ni Kuya Ren. Wala tayong magagawa dyan. Pag ayaw mo talaga, huwag mong ipilit ang sarili mo. Kahapon nang bumili kami ng ring para kasal namin, nakatingin lang ako sa Afam Sexy kasi sinapak agad ako. Nagdilim paningin ko. Ito naman, Kuya Ron. Sumbong yan. Wala halong biro, Ate Margie. Seryoso ko, ayaw ko na magpakasal sa dragon na to. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel. Ako kinakabahan sa'yo, Kuya Romel. Pero man, sumbong yan. Hindi, di ko alam kung anong sasabihin ko. Pero, di ba, Ate Margie, usapin mo lang muna, Kuya Romel. Sabihin mo talaga yung ayaw mo. Kasi mabilis na yan mga kausap. Kasi mahirap talaga ang magsisi sa huli. Sobrang hirap. Magpakatotoo ka lang talaga. Mahirap yan. Sobrang hirap. Hindi sa kinukonsente ko yung pag-ayaw mo. Kung ano talaga yung Diyan sa sa mga puso mo. Diyan sa mga Ano yun? Biglain nga nito, no? Di mo itong pagsalamat. Adi, di mo di. Amo na ito, hindi mo na pugutan sa kapong mo. Okay na yan. Iba na. Ito mo na? Ang ang isang dyan naman ikaw na ito mo. Sabi lumayan sa alpupo ito. Amo na yung tayo pagkita mo. Magpapanusakit ay ko na. Di man nga ni kaulong pa sa akin, tadi mo na darawan kami. Nakauno. Yan na rin. Di sa surata. Di man di ang darawan kami. Nagkaroon ito tubig na ganyan. Pagmas na umusan ang mas kasi yung pandemic sa yung abo. Ito kumantigan kita eh. Comment. Ako kinakabahan si Kuya Romel. Bahala ng mga magalong sa natin sila naman may gusto sa dragon na to. Huwag kang kabahan, Ate Margie, para kay G itong ginagawa mo. Maganda naman asawa mo, Kambal. Red lips. Oh, yun na, pero naka-profile. Ginutom ako, bigla, Manoy. Kuya Jack Pisidro, ayos. Gupit mo pa rin, Jason, pang 2027 na ba yan? Or 26 pa lang. Ano po to? Kuya Jack, dalawa lang kami nito na may gupit. At sabi nung naggupit, kasi may nagtanong sa akin siya naggupit nito, huwag ko din pagsabi sa kanya eh. Dalawa lang kami din yung padilya nito. Yan o. Oh. Medyo gupit na yan. Gagong gupit. Huwag lang kausapin ko muna mga magulang ko, pasok ako mamaya ti Ami. Sige po, sige po. Wait lang.
Wait lang daw. Sige, sige, Kuya Romel. Nagugutom na daw si Kuya Rocky. Ilapit ko ulit sa'yo, Kuya Rocky. Bakasyon ka rin kasi, Kuya Rocky, dito sa ano? Bicol natin. Oo. Patsamba pa lang yan, Kuya Rocky, na luto. Kung ano lang sana, pwede na yan. Kaso pamamantikain ko po yan para matagal yung buhay. Nilagay ko na, Kuya Rocky, yung sinasabi natin na pasabat sa Bicol. Dadalhin niya ni Bianan. Kasi alis na si Bianan. Sarap niyan. 4 na nyug yung nilagay ko. Namumula, sabi ng puso'y tama na. Siya daw nila yung Pilipinas. Sabi niya, ang amo ko parang kaya na yung mga taga-China. Kasi kung ano sinasabi ng mga limunan nila, pinaniniwalaan nila yan. Namumula. First bite. Kunin mo yung tabanin. First bite. Mayaman kasi sa mayaman gaga. Kinamay ko na siya. Ma. Kuha ka na kung di ka. Naguguluhan ng yarn. Pero di pa yan tapos. Pero luto na siya. Di pa ito tapos. Papalabasin natin mantika niya. Ay, tanin. Dali mo yung tanin. Mayroon na pala. Ay, Oh. Pagkasting nga lang. Wait lang. ano? Super yummy talaga. Para mapapadami na naman yung kain ko nito. Para magiging dragon ako nito, Kuya Romel. Kanin lamig ang katapat niya. Oo, kanin lamig Ay, po. opo, Kuya Roque. Kaso ubos yung kanin niya. Nagmerienda si Nagmerienda parang. Wala bang silian parang Jason? Meron po. Yung babakatin yung tenga pataas. Ay, may silian ilan nilagay mo? 6? Ano lang, kunti lang yung sili na nilagay ko kasi siyempre may mahina dito na ano magsili. Pero kami, may natira dyan, magdadagdag na lang kami. Kumbaga kami lang mag-adjust. May sili na po yan pero yung tamang anghang talaga. Hindi pa masyadong tagos sa tenga. Kuya Ito Jack. pa, may sili. Kasi ano yan eh. Galawin mo yung sili na to. Siguro mga 40 piraso, halagang 30 pesos. Mas mura pa lang. Tanungin mo yung kamatis kung magkano isa. 30 isa. Pero kung di lang tayo magmamadali. Kasi namalingki sila dito dun sa ano eh. Dun sa Batangas. Sasama sana ako eh. Kaso ito nga yung gagawin ko eh. Namimili sana ako tapos dadalhin din natin sa Bicol. Mura yung kondon, mga sibuyas. Siyempre. Lalo ko sana, bibili ko ng isang sako. Yung ganito. Tapos pagdating natin, pagtitinda natin para makaano naman yung pumasahin natin. Kung sa tayo na uwi tayo na. Kaso wala. Sabi ng asawa ko na si Jeanette, gagayahin niya raw luto niya. Opo. Apo kaya Danilo. Thank you. Dami kasing laing dun sa bahay. Napakaganda nung laing na tanim ni Papa. Kaya talaga bagong pitas siya. Yung fresh na fresh talaga. Tapos gataan mo, hindi siya nadudurog. Hindi siya Tapos, naglalaksa. oo, nagmamantika talaga sa kung gusto mo yung pamantika eh. Kaso ano, dapat
Pag pinatuyo mo naman, dapat yung nyug, huwag mong tipirin. Ito, ano to eh, 4 na nyug yung nilagay ko. Tapos di siya makati. Saka dapat lutong-luto ko. Ito, turuan ko kayo sa ano, sa mga, kung halimbawa may ano kayo, may tanim na bakuran sa na ano na laing, tapos makati yun. Ang gawin niyo po, yung dahon, di ba, inaano natin yan, parang Hinihimay. hinihimay. Huwag po natin isama yung ugat. Parang bubunutin lang natin siya. Huwag yung punit ng punit ng punit. Yung mga ugat doon na pag ganyan-ganyan doon sa ano, ganyan din na, lang natin. Ganyan-ganyan din. Iswag isa yung ugat-ugat doon sa mga ano, kadahon-dahon. Kasi yun po ang nagpapakati. Kasi na-experience na namin yan, ano na kami, yung sabi ng mga matanda, lagyan daw ng bunga ng ano, bayabas, ganito daw, ilagay para walang kati. Di po yung totoo. May nagsabi, Ugat talaga oo, ang mag-isama. may nagsabi sa amin na nagtitinda talaga siya ng mga laing doon sa Sintor, sa Nabua. Ganyan daw yung teknik niyan. Ganyan mo talaga mo. Hindi totoo sa Oo, ganyan lang. Subago pa yan. Lumayo na lang. Oo. Gayon. May pasok kasi. Pwede pa umaga, tutulog. Alas ito, may padalas ko. Hmm? Parang sa 8. Parang nakubutan ko ako eh. Parang gusto na ako kumain eh. Hindi, hindi pwedeng araw-gabi. Malay kong hali sa Ang pinuna. malay kong sa araw. Hindi pwede. Kaya po makalabas yung mantika niya. Buti kung kakain lang natin, idadalhin nyo ng ano. Buti pa yung laing makakapunta ng abroad. Yung nagluto, hindi. Yan o, matabang. Dapat di mo na dinagdagan mo. Dadagdagan mo yung sabaw. Yan yung din mamaya. Saka yung mga bata nga, hindi yung kakain yan. Tapos tanggalin mo na yan. Kukuha po ng ano. Labas mo yung isang ano. Tapos tatanggalin ko yung iba dyan. Ilalagay ko dun sa ano kasi isasahog ko to. Ito. Isasahog ko to. Taba. Para sa amin. Kasi bawal siyang lahukan ng ano ng baboy ng ano, pig, karne. Kasi may kakain na ano yung mga kapatid natin na ibang sikta. Yan lang. Kaya hindi mabawasan lang. Mabawasan lang kung ano yan. Buwan. Maluto na ito. Ano ang buwan? Ito na. Ang tanggal na. Mabawasan ko ulit. Ano yan? Kaon? Pagbukan. Sige na. Ipababa ko na lang. Tanggalan na. Kaligan. Ayun o. Luto na yan? Oo. Init lang naman. So, sisa ni okay na? Ay, mali. Asan yung kawali maliit? Ayun na. Kaya mo? Oo. Ako na, ako na. Dapat din mo sa rin. Abang na ano yun. Ano ko ah. Nalagyan mo na ako. Nakawala ka ba? Tustoy. Oh. Tustoy natin yung taba. Palabasin natin yung mantika ng taba. Diyan ka na magdagdag ng sili. Huwag na. Kaya na lang magdagdag yung sili ng ano sa plato natin. Hindi sila, tayo masyadong mataas na tayo ng sili. Yan, pilotos na. Ang taba na Yung to. iba nito tatanggalin ko dyan.
para may saob kong taba. Ito kasi dadalhin ko ng ano ng ibang bansa sa abroad. May papasalubungan sila yung mga kapatid natin na mga ano, Muslim. Siyempre bawal sila na ganyan mga kain. Ito, kakainin namin ito ano. Ang kabalo po ay ano sa inyo ng galing po nilaga. May golden brown mo. Ano lang yun? Ano yung sinususta eh. Halo sa 7. Piece 7. Parang hindi masyadong ano. Lagi pa rin kung mas Lagi pa rin. Lagi pa mga Ma! Ma! Eh! Eh! Ha? Ayan na, golden brown na siya. Oh, golden brown. Golden brown na lang yung taba. Siyempre, lagyan na natin ito. Mas makalak ko ma. Kesa dyan mo. Sabi ko sa'yo. Hindi ka magkawanda. Ikaw. Yung mas masarap dyan. Baka Okay. Halo sa 7. Kuya Jojo Azote, asay giluto mo idol mo tata timpahuway. Lamig kaayo ba idol? Ay, ano po, Kuya Jojo, ano, laing. Laing po ang niluluto niya. Isang may tinapa at isang with pork. yan, pinagdalwa ko na. Yan yung mga teknik niyan. Lapit ko po sa inyo. Para makita niyo naman yung aking ano. Ito kasi para sa amin may ano siya. May nilagyan ko ng taba. Ito naman dadalhin ko ng ano ibang bansa kasi kasalubungan nito na mga ibang sikta na bawal sa kanila yung karne. Muslim. Mga kapatid natin mga Muslim, shoutout po sa inyong lahat. Yan. Siyempre respeto naman sa kanila. Bawal sa kanila to eh, yung may ano. Pero iba din po ang kutsara niya. Iba yung kutsara, ito na hinalo ko. Ito naman yung ginamitan dyan. No? Hindi yan mga bahitin. Diba? Ayan. Talagang saan dyan ang ano.
Ito tadi. Butang ko na nito. Ano ulo mo? Ano ulo mo? Dali ito yung bumitika. Yun, hello po. Shoutout po sa mga... Ay! Dami ka ayo, idol. Ay. Yun. Kuya Jojo. Azote. Azote, hello po. Sa mga silent viewers natin, hello dyan. Siyempre, shoutout po sa, sa limang na nagtamsak. May simbahan. Sabi ng asawa ko na si Chinit, ano, gayahin. Ah, sige po, gayahin niyo po. Sundan niyo na lang po sa ano, kung may vlog naman ako dyan. Kung paano talaga dapat yung gata talaga ang pinaka-focus na gawin Opo. na. Basta po pag po talaga kayo, kahit ano pong gulay na pinapakulong mo na yung ano, pinapakulong mo na yung gata. Kailangan natin hayaan. Yung iba nakikita ko, pag nagluto sila, hinahayaan lang nila yung gata, tapos pinapakulo po talaga ng gusto. Kailangan niya, ano, Yung nagluluto kasi Yung talaga, hinahalo-halo siya. kailangan hindi siya magaan. Okay na yun. Baka umang nila. Pero saan sanay niya? Hmm? Saan sanay? Ano Sanay na niya? natin? Ha? Alisin mo din. Alisin ako. Ito na yun. Lagyan mo sa punasan mo para din masira. Para lumamig na to. Para malagay na sa... Ito kasi, ito luto na. Ilalagay ito sa pressure. Okay na siya. Hmm. Lagay sa pressure. Kaya kailangan mapalamig ito. Okay na. Pinakasan mo? Tiga mo siya. Tada! Ayan. Okay na rin to. Okay na siya. Ate Vilma, hello po. Magandang gabi sa inyo, sabi ni Ate Vilma. Pwede na lagyan, garapon mo. Opo. Garapin mo, maboy. Yan. Yung isa dito, hinango na. Ito naman yung may karne. Yan, nagmamantig yung asawa. Okay na rin ito, luto na rin ito. Ito yung ulamin namin mamaya. Yung dito, pinapalamig na. Dadali ng ibang bansa. Wow, mamantig ka, oh. May! Tasa! Ready na. Okay na. Pwede na.
Masarap ko dyan. Hindi kami gamot. Okay na. Patayin natin yung gasol. Mamantika oh. Bango. Bango siya. Siram kari Kuya Rocky, yung gagamusan Kuya Rocky. Mantika. Paano ba ginasama? Paano ba gawin natin siya? Tubig. Tubig yan yan. Ano yung madaling mahugasan? Ako na. Tadan! Second. Lagyan pala ko na ang tubig. Yung mga pinaglutuan. Lagyan ng tubig. Mi? Ano na ako? Oh. Ayan po, mag-out muna po ako. Salamat po sa mga nanood sa live ko. Mag-out muna kami at may ano pa ako, may gagawin pa. Mag-edit. Mag-edit tayo. Para may upload, para makahabol-habol kasi ang hibit siya na. Pero okay lang, wala nang problema kasi yun nga, mahina yung ano natin, yung views. Napakahina talaga. Matanggap ko naman kahit di ako makasahod. Kasi walang pumapasok sa na revenue. Pero okay lang. Okay lang. Update lang to na vlog. Naghanap naman ako ng vlog. Pero okay lang yun kasi ito yung inuuna ko. Ayan, mag-out na muna kami. Salamat sa mga pumasok sa live at sa mga silent viewers natin dyan. Siyempre sa mga sponsor, di ko na po kayo isa-isahin. Salamat po sa inyo lahat. Love you all. At ingat po kayo palagi sa trabaho niyo. Yan. Bye-bye.